Langoy ka kanon, tolronan. Langoy ka kanon. Lang dyan, Tin. Stay. Ayos ka lang.
pala yun ba? Ambisyon. Okay, padarin mo sila. Hirapan sila dyan. Naglalak kasi yung preno niya doon. Pagkain. Sama berat lalayan mo agad yung motor mo. Sabi pa rin. Dali din. Dali ang tubeless. Tubeless. Bibili na siya ng bagong motor. Wala nang ano dyan.
sana dyan, pampahangin ulit. Para madala doon na may hangin na lang. Meron silang bomba. Yan pala. Ito na bro. Bro. Yo. Gura na. Ayos tong sasakyan mo kuya sa ba. Daming tools. Pati pangbomba. Bago talaga tong box mo eh. Oh. Ayoko eh. Ito nahiramin mo pala. Pakayubak ka lang po. Kompleto po eh. Ay no. Ito ang extension. Ang mahiwagang box. Mahiwagang box. Naku, type A mo ah. Parang hindi na lumabas yung type A mo dyan ah. Hindi pa po. Kompleto po. Tingnan mo, baka may iba kang natatago din, makita na sa video. Mitigas. Galit yung ginawa nilang mga building. Parang sementeryo lang ano. Apartment. Dapat yung trim man lang ang nila na. Apartment. Dito kami nag-coastal clean up dati. Dami namin islam na nandito. Suin ko po. Ha? Mamansuin mo? Oo, mamansuin mo. Para makaabot sa vulnerability. Baka mansuin ko pa yan. Wala po tayo.